So, for today, mag-unbox tayo ng isang aking arts and craft na bagong binili. Ito yung mabibili sa Lil Haven. So, just a background. Lil Haven is a DIY shop wherein you can create or customize yung items na gusto mo. Hello! So, let's go. Unbox na natin to. So, binili ko nga ito sa Lil Haven. So, this is worth 4,000 to 5,000. Parang ganun. 499 yata. Parang ganun. So, check nyo na lang. Nakikita nyo naman dito yung price ng item na binili ko. So, let's go. Medyo na-open ko na to. So, oh, diba? Bongga. Grand reveal. Oh. So, yan. So, another. Yan, diba? Sakop na sakop niya yung buong frame, di ba? So, sobrang laki niya talaga as in, oh. Oh. So, this is, ano nga bang name nito? DIY house. Nakalimutan ko lang yung name nito, pero may name to dun sa, sa website nila. So, yan. So, DIY house. So, ito yung parang gusto kong bahay. So, sa aking jowa. Ito po yung aking, hi Jerome. Ito yung gusto kong bahay. So, make sure ganito yung magawa natin yung bahay. So, yan. So, ito, preview ng bahay na magagawa mo. Then, yung sa loob. And then, yung instruction is dito, Japanese. So, alam ko meron tong instruction sa loob na English. So, yan. Tapos, ito, preview ng bahay. Yung plants nakasama. Oh, di ba? May ano pa. May speaker pa. Tapos may kasama na siyang battery and others. So, ako rin magagawa niyan. May home decor na. And then, mga plants yan. So, let's go!
naman. So, nabuksan ko na siya. So, kung makikita nyo, diba, sobrang puno yung items. Ultimo glue. May glue na siyang kasama. So, isa-isahin natin. Glue. Ano ito? Sorry, papabasa ko na lang sa daddy ko. So, yan. Parang epoxy. Mighty band. Parang gayon. So, sure eh. So, next is, may ref na ako. May refrigerator na. Oh, so, parang yung ganitong items niya is gawa sa clay. Cute ha? In fairness, I'm so happy and satisfied dito sa aking binulay. Nako, Lord. Mababasa ko naman yan. So, adhesive ulit. Tapos, siguro mga tools to and everything. Ito siguro balot ng ref. So, talagang secured yung items. So, ito, may box siya. So, compartment siguro to ng items. So, ayun nga. So, ito yung parang pinakabahay, yung frames and everything, yung mga ito. Ayan. Nandito siya. So, hindi ko siya iaano para hindi ko siya mawala. Next. Next is this. Oy, may kotse na ako. Bongga. So, yan. So, parang hindi ko alam. Ano bang type to? Parang figurine type yung ano niya. Yung sa car. Pero maganda ha. So, bilisan na natin. Uy, ang galing! Nag-prepare pa naman ako ng scissor and cutter ko. Para... So, kasama na siya. Wow, ang galing oh. May tweezer na. May... Ano to? Phillips or something na to. Tapos may ruler and then scissor na maliit. Tapos pliers. May pliers. Screw! Screw pala, sorry. And then... good parts. So, ito yung bubuuhin mo. Dito na yung mga LED, yung mga damo, and everything. So, andito na lahat. Tapos, glue again, adhesive siguro ang tawag dito. Tapos, ito na. Okay na tayo. So, ito na yung mabigat na mga items. Ito na yung pinaka, kumbaga, fondasyon. Ng bahay. So, we'll be creating this in a bit. Unboxing lang muna tayo. I have to remember na kung saan ko sila pinaglalagay at pinagkukuha. So, yan. Ito. So, madali lang siya, oh. Suksok mo lang dito. Lagyan mo lang ng ganon. So, that's it na agad. Dami. Laki ng panel pala na to. So, woods again. Siguro ito yung sa baba. And then, ayan. Mahirap talaga magpatayo ng bahay ngayon. Kaya ganun. So, next. Ito na. The good parts. Kahoy ulit. Dami. Siguro isang buhatan na lang ito. Wala pang naglag. So, ito. Ayan. Meron nga siyang mga compartment. So, tama lang na hindi ko pinaghiwa-hiwala yung mga items. Kasi, for sure, makakalimutan ko yan. Ako pa. Mga sticker. Ayan. Sticker pang bahay ko, diba? Pati damo. Hindi na kailangan diligan. Friend. Bongga. Tapos, may floor plan na ako. Diba? So, sofa, bedroom. So, makikita na natin sa loob. I'm last, but not the least, ang pinaka-importante sa lahat, manual. So, basahin natin yung manual. A080 yung aking napili. Pero may name to talaga dun sa website nila. I just forgot kung anong name.
Kasi, ito yung tawag ko dito is dream house ko. So, yun. Para sa aking... Oh, so, sobrang detailed, oh. Walang kulang, walang ano, pati, yan, oh, pati, name nung ano, details nung wood, andito din. So, ang kagandahan nito, talagang merong description. So, even the B package, meron din siya. So, complete yung details niya. So, yan. So, may updated pa siya. So, yan. Marami siyang kung ano-ano. So, malalaman talaga natin later on kapag kulang yung items and then so on. So, yan. Andito na rin yung instruction kasi diba kung makikita nyo dito, yung details niya dito is Japanese. So, hindi ako nakakaintindi ng Japanese. Kung hindi siya Japanese, Chinese, basta ganon. So, feeling ko, Chinese to. Feeling ko Chinese to. Kasi ganon yung letters eh. Basta yun. Kung hindi man siya Chinese, Japanese, alam ko hindi to Korean. Kasi puro bilog ang Korean eh. So, yan. So, lahat siya ay mabubuo agad. So, ito. May good part is, kapag gusto mo pa ng details, may snake plant pa. So, yan. So, nandito na talaga lahat. As in, kumpleto mo na. Hindi ka na pupunta ng kung saan man para mabuo siya. You'll just have to follow the manual itself. Diba? May tsinelas pa. So, yon. So, this is my unboxing sa aking Lil Haven na package. Ito siya. Just a preview. So, another preview. Yan siya. So, make sure na i-check nyo siya sa Lil Haven website. And then, yung promo code ko is Patricia. Patricia. So, Patricia. May discount ka, lalo na kapag gusto mo rin slow time ng, alam mo na, diba? Lalo na ngayong panahon na to, nasa bahay ka lang, work at home, diba? So, kailan ba tayo babalik sa normal, no? So, I hope everyone is staying safe, dry, and healthy, lalo na ngayong panahon na to. So, sa aking next video is dun na, medyo quiet version na yun, kasi I'll be focusing on creating this, kasi gusto ko na siyang mabuo. So, I'm excited to build this for my project. So, hindi lang siya, hindi lang siya hanggang 499 ha. Meron din silang mga package na parang 300 pesos, 200, gano'n. So, abot kaya naman, lalo na sa mga nagtitipid dyan. At hindi lang siya pang bata actually, kasi young adult, so, this is toy for everyone. So, lalo na kung mami ka, daddy ka, na gusto mo mag-spend time with your kids, lalo na ngayon kasi patapos na yung bakasyon. So, this is a good bonding time with them. So, ito, I'm just checking out this lang para alam ko na yung mga steps later on. So, make sure na stay tuned sa aking journey ng aking dream house. So, isipin mo yun, may pa-dream house na, diba? So, kailangan ko na lang ng architect, siguro contractor and everything. So, nandyan naman yung mga friends ko, diba? Friend, baka naman! Budget na lang ang kulang. So, yun. So, make sure to stay tuned and lagi mo tatandaan. Subscribe, like, and comment. Lalo na, kung gusto mo pang maging updated sa aking kalokohan, ring the bell para ma-notify ka if ever may bago akong video. See you!